Patuloy ang rehabilitasyon ng mga pangunahing kalsada sa kahabaan ng MacArthur Highway o ang tinatawag ngayong Manila North Road. Ayon sa Department of Public Works and Highways o DPWH Region 3, may 3 major roads ang ginagawa ngayon na nagdudugtong sa mga lugar mula sa siyudad ng San Fernando hanggang Apalit. Right now po sir, meron tayong improvement sa ating Manila North Road dito po sa may City of San Fernando. Meron din po tayong ongoing dito sa may San Matias or Santo Tomas section at meron din po tayo dito sa may Apalit section. So, yan po yung ating ongoing ngayong 2022 to 2023 projects po. Sa siyudad ng San Fernando, target na matapos sa buwan ng Abril ang ginagawang kalsada sa May Dolores patungo sa kabisera ng lungsod. At matapos umano nito ay tutuloy na ang portion ng Jose Bilingan Memorial General Hospital hanggang sa portion na malapit sa St. Francis Village. Buwan naman ng Oktubre nang simulan ng ahensya pag-upgrade sa Manila North Road sa bahagi ng Barangay San Matias sa bayan ng Santo Tomas, Pampanga. At ayon sa DPWH, nasa 90% naman ang status nito. Yung pong sa Jollibee po natin, ang ating monitoring po dyan, nasa 90% na yan. No? Kasalukuyan po, nasa clearing at pagsasara lang po ng mga gap yung ating trabaho dyan. So, in-expect po natin yan matatapos po within the month of April po. Pagdating sa bayan ng Apalit, 825 linear meter ang haba ng porsyon na ginagawa. Ito ay malapit sa pamilihan ng bayan na target na matapos sa Oktubre ngayong taon at porsyon na malapit sa Ascom Medical Center na tinatayang magagamit na bago matapos ng taong ito. Patuloy naman umano ang ginagawang koordinasyon ng DPWH sa lokal na pamahalaan ng 3 lugar upang maisaayos ang lagay ng trapiko sa mga ginagawang kalsada. Ang number 1 pong concern natin is traffic management po dahil yung pong ating mga ongoing construction magdudulot po yan ng inconvenience sa public. At with the correct coordination po and assistance from our LGU po, maiibsan po natin or mababawasan po natin yung inconvenience na to as we implement yung mga project natin. No? So ginagawa po natin yan. In fact, sa City of San Fernando po, nakipag-coordinate na po tayo dyan. Sa Apalit po and even sa Santo Tomas po, nakikipag-coordinate po tayo. No? Sisikapin naman umano ng DPWH na matapos ang lahat ng mga proyekto sa itinakdang target date. Right now po, ang nakikita lang natin pong magiging hindrance natin sa implementation is yung weather disturbance po. No? Pag inabutan na po tayo ng tag-ulan. That's why ang instruction po ng aming regional director, no? Ang marching instruction po niya, marching order niya is to fast-track implementation. As much as possible po, kung yung kayang tapusin bago magtag-ulan, matapos po at the same time, para pag nakapag-resume na po ang ating mga contractor, hindi na po ganun kalakas yung ating mga ulan, no? Matarget pa rin po natin yung ating implementation. No? Yung, kung ano po yung unang target natin is ma-achieve pa rin po natin. Samantala, umabot naman sa 508.9 million ang nilaan na pondo na pinrocure ng Department of Public Works and Highways Region 3 sa mga naturang proyekto. Patuloy naman na nananawagan ng ahensya sa mga motorista na bumabaybay sa MacArthur Highway na manatiling mag-ingat at habaan ng pasensya habang ginagawa pa ang rehabilitasyon sa mga naturang lugar. Ako si JM De Jesus, taga rito kasama nyo para sa CLTV 36 News. Atin to!